ang tagal kong hindi nag-upload ng video dito sa aking YouTube. So, ito po ako ngayon ulit at nagbabad nito. Ang gagawin ko ngayon ay mag-unbox po ako ng Cactus from Benguet. Nung ako ay nawala, naging busy po tayo sa paghahalaman katulad ng marami. So, ayan, iba po ang ating background. Nandito po ako ngayon sa likod ng aming bahay sa aking tambayan. So, ayan, wag na tayong madami pang sinasabi. Start na po tayo. Na-order ko po ito from isang seller, online seller from Benguet. So, kakakuha ko lang nito kanina at mainit-init pa. Buksan na natin. Tingnan po natin kung maganda ang pagkaka-air dry ng seller bago na ipadala sa akin. Dahil kung maayos ang kanyang pagkaka-air dry, siguradong maayos yung plants pa sa loob. Kasi, Benguet is malayo from here sa Cavite. So, ayan. Buksan na po natin. Actually, konti lang po ito. Mga 14 pieces or 15. Matagal ko nang nakikita po na maraming online nagla-live po sila. Live selling ng mga succulents. Hindi ko pa po na-try umorder ng succulents from Baguio kasi na ano po ako nang alam ko na baka pagdating dito masira na yung halaman. So, since Cactus naman ang ating in-order, alam ko na matagal ang kanilang buhay. Kaya nila lumaban. So, ayan, mga naka-tissue pa siya. Wala akong gloves eh. Pero, eto yung unang plant. Mukhang okay naman ang pagkaka-air dry ni seller. So, uprooted mga guys. Uprooted na siya mga sis. Mga mostly in order ko ay varieties ng Euphorbia. So, isa-isahin ko muna. Mamaya ko na po ipakita ng close-up. So, ito ay isa. Parang stinky. Parang ganyan. Pero Euphorbia ata. So, isa na ito. Isa pang ganun ulit. Kasi, yung prices ilagay ko na lang sa description or dyan sa screen. Para, if ever gusto nyo rin pong mag-collect ng cactus. Yan. Okay. Ayan, okay pa po yung mga cactus. Ayan. So, same lang po yung variety. Pangalawang, wow, medyo mabigat. At parang, okay. Ito po ay, saan ko ba si start? Ang matinik to masyado. Pero ito ay bunny ear. Yan. Bunny ear po siya. Okay. Another variety po ng hindi ko po alam yung mga ID eh. Basta alam ko po is variety po sila ng Euphorbia. Ito po talaga hinanap ko pa talaga to eh. Sakto meron siya. Parang ano naman po yung kanyang yellow green, mint green, sa neon green, parang ganun. Yan, pang-apat. Pang-lima, ito po ay variety daw ng agave. Wow. Pang-ilan na ba to? So, pang-anim. 7 is, ito, alam ko to. Trigona rubiforba. Yan. Ang kanyang IP. So, meron na rin po ako nito. Bigay ng mother ko. Malaki na siya eh. So, nandito yun sa likod. Ang dami palang tissue pag, ganito, no? Yan. Kaya ito. Uy. May free tayo kay seller kasi wala akong in-order na ganito. Tanda ko. Hindi ko din alam kung anong ID niya. Yan. Thank you sa seller. Mamaya yung Facebook. Ilalagay natin sa screen para kung may mga gusto mo, order ko kayo sa kanila. Sa kanya. Ayan. Ang 7 plants na tayo. Ito po. 7 cactus. Pang 7 na cactus. Bigat nito. Ano ba to? Hindi ko rin po alam ang ID. Basta, ninayin ko lang siya. Ayan. Bali, 4 na siya. 4 na pops na. Pwede niya nang paghiwa-hiwalayan. Pang 7 ito. Ang pang 8 ay
Wow! Dito ko talaga napawaw. Alam ko variety siya ng gym, no? Ayan, at meron siyang isang maliit na baby. Ayan, gym na siya. Ang ganda. Pang 9 siguro to. So, hindi ko na naano yung bilang. Next plant po ay... Oh, ayan, lalaki ng tinik. Buksan ako mapuso. Okay, ito ata yung green na brighty ng Euphorbia. Nasa labas po ako, excuse dun sa mga naririnig nyo na tricycle or petot-petot na pandesal. Ayan, green po yan na Euphorbia. Wala pa ka nito. So, I think ito ay 100 pesos. Bali, mahaba na siya. Mga 2 langkad. Mas excited ako sa black gym. No? Kasi alam ko nakamain ako ng black gym. No? At ito siya. Oh my God. Kailangan ko ng gloves kasi maano siya. Oh, kita mo. Ang dami. Clamping na siya mga sis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan. 7 na siya. Oh. Hindi ko lang alam kung kaya ko siyang pag-iwa-hiwalayin. Pero parang wag na lang. Maganda na siya ng ganyan. Next plant ay ito. Common lang to mga sisang pero wala pa kasi akong ganyan. Hindi ko rin po alam mga IT. Ingat lang mga sis kasi matinik siya talaga. Pero ang ganda. Ay another gym, no? Another gym. Green naman to. Green gym, no? So, ang hirap pala mag-unbox ng mga cactus galing Baguio. Talagang sa tissue pa lang ubos na. Ayan. Wow, marami na rin to. Oh. Ang dami niya na rin anak, babies. 1, 2, 3, 4, 5. May 5 na siya na babies. Ayan. Nakakatawa naman. May ilang plants pa ba ako dito? 1, 2... may 4 pa akong nakikita na hindi ko rin alam ang mga ID. Pinagmamind ko lang talaga sa'yo. Yun. Wow. Kita mo yan? Para siyang Euphorbia lactea na hindi grafted. Ayan. At ang dami niyang tinik. So, dapat ako ay nag-gloves. Wow. Bakit ka? I think ito yung aloe. Oo nga. Siya yung, hindi ko alam parang tiger's foot ang tawag nila. Yan. 50 pesos I think yung pagkamain ko. Kasi paunahan yung pag nag-live selling, sila paunahan mag-mine. So, meron pa akong 2 dito. Ang problema ko na lang ngayon dito kung paano ko sila itatanim dahil wala akong mga pasupa at soil mix para sa mga cactus. Bukas pa ako. So, i-film ko din yung mga sis para makita niyo kung paano tayo magtatanim ng cactus. Ayan, ang ganda. Subukan kong ihanapin yung mga ID nila. Ilalagay ko sa description box. So, last one. So, parang pareho lang ata to. Namain ko din for 50 pesos each. Ayan. So, same nga lang. Same lang sila mga sis. Ayan. Ito yung in-order kong mga cactus from Benguet. So, alisin ko lang lahat yung mga kanilang mga tissue. Papakita ko sa lahat-lahat sa inyo. So, ayan guys, naalis ko na sila lahat sa tissue. Ito na sila lahat. So, bali, ito yung una.
Kita nyo ba siya? Ayan. Mag-focus ka. I-focus. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ito, nakakatusok siya masyado. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So, ayan, 15 pieces, bali, lahat ng mga na-order ko kay Ma'am Jeriel. Lalagay ko sa screen yung Facebook niya para ma-add nyo siya. Tapos, ito yung aking dalawang pre na green gym, no? Thank you, Ma'am Jeriel, sa aking pre. Yan. Ayaw niya lang mag-focus. So, ayan. Bali, okay lang siya kahit di mo agad siya ma-repat kasi cactus naman sila, mas okay nga na na-air dry mo pa sila mabuti para hindi nararat yung kanilang stem. Yan. So, bukas ko na sila i-repat siguro kasi bibili pa ako ng cactus mix soil para sa kanila at mga ilang paso kasi kulang na yung paso ko. So, ayan. So, ayun po guys, ito po ang aking comeback video dito sa aking YouTube. So, kung matagal na po kayo nakasubscribe, please like naman po itong video ko na to or mag-comment po kayo kung gusto nyo po ng another video na ganito. Napadaan naman po kayo at bago pa lang dito sa aking channel. Please subscribe po and hit the notification bell para good luck naman po sa atin dyan para may upload pa ulit po tayo. At ganahan po tayong mag-upload ulit sa ating susunod po. Hanggang dito na lang po at see you on my next. Bye!